Drug cleared na ang bilog na syudad kan Sorsogon. Ini ang kinumpirmar kan tagapagtaram kang Philippine Drug Enforcement Agency Bicol na si Carlo Fernandez III. Makalisan ni sinagibong deliberation and declaration of drug clear and drug-free barangays na pigkundusil sa syudad kan nakaaging Martes, Marso 19. Sigun sa tagapagtaram, ang Sorsogon City ang solamente pasa ng syudad sa Bicol na naideklara kang PDEA na drug cleared na, asin ang pantuluman na syudad na naideklara drug clear sa bilog na Luzon. Kasi kailangan ma-determine muna natin dito sa mga barangays, it starts kasi sa mga barangays, ma-determine natin kung meron pa silang person who uses drugs or may mga drug personality pa sa lugar. And with the collaboration of many stakeholders like the barangay, the PNP, municipal, local government unit, and of course PDEA, bini-verify natin yan. Tinitingnan natin kung meron pa ng drug personality dyan o wala. Ang balay silangan po is a requirement for every city and municipality. Hindi ka po pwedeng ma-declare na drug-cleared city or municipality ka po kung walang balay silangan ang inyong local government. Apwera sa Sorsogon City, pigdeklaraman ka Regional Oversight Committee ang Barangay Drug Clearing o ROC-BDC na drug cleared naman ang banwaan in Bulan Sorsogon, asin ang banwaan in Kapalonga sa Camarines Norte. Sa pagtiripon, pigdeklaraman na drug cleared ang barangay Mulad Bukad Grande, asin Mulad Bukad Pequeño sa Ginubatan, Albay. Drug cleared man magin ng barangay 2 asin Mambalite sa Dait, Camarines Norte. Barangay Gumawa sa Paracali, Camarines Norte. Barangay 2 asin Barangay 3 naman sa Vinsons, Camarines Norte. Sigun sa tagapagtaram, mas maigot ang gigibuo nindang monitoring sa mga lugar na naideklara na nindang drug cleared. At sa mga ating pong kapwa Bicolanos, gusto rin po namin na sabihin na tulungan nyo na lang po kami kung may mga nalalaman po kayo, may mga information kayong nalalaman. Huwag po kayong matakot maglapit sa amin. Pwede nyo po kaming i-message sa Facebook page namin. Very confidential naman po ang inyong mga binibigay na mga information sa amin. Very important talaga itong mga info at mga data na pumasok sa amin. Para po, kasi malawak din po ang ating area of responsibility at hindi po kakayanin ng maliit na personnel ng PDEA lang po yan. Sa pinakauring datos na pigpaluwas kang ahensya, 2,319 na ang drug cleared barangay sa Kabikolan. Mantang 474 pang mga lugar ang kinakaipuhan pang maihawa sa impluensya ng droga. Mientras tanto, 80 balay silangan na ang makukuha sa bilog na rehiyon. 11 sa Albay asing Catanduanes, 18 sa Camarines Sur, 12 sa Camarines Norte, 13 sa Masbate asing 15 sa Sorsogon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.